magte-test. Abot sa pagkailan ng kanina yan. Tapos sa pagkailan isa na rin. Yan po pwede natin siya i-customize yung mga colors po. Saka yung size ng cloud po. Ito po pwede natin siya ng pinsa. So, gumawa siya ng malaki, diba? Pero magaan lang siya. Kaya, 80 din po.